Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po mo sa channel, please to subscribe for more videos. So, na guitar tutorials, na math tutorials, labo ko DIY projects and repairs. And if you're mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is another guitar tutorial. So, ang kanta ang himuag tutorial is ang kanta ni Surban nga subtitle. So, kanta ni Surban nga Albularyong Buta. Okay? Albularyong Buta. So, una sa intro. So, sa intro na niya is B, E, may balik po sa B, E, balik katulo ng B, E, niya A, B, niya E, niya pasod sa verse, B. Then, itong gamitin nyo strumming pattern is bass, then up, bass, up. Okay, balingan kung A ta, kung B, second fret sa A na string, o kaning ipit ni, mandali. Yeah, ang bass na niya, second fret sa A na string, o fourth fret sa D na string. Okay, bali, buhato na yan . Sa E, open string sa E, lipon marag E, open string sa E, o kaning second fret sa A na string. Sa A, open string sa A na string, unya, balipon marag A, so second, so open string sa A, unya, second fret sa D na string. Then sa verse is E, B, E, then C sharp 7, F sharp minor, A, E, B, E, then B na po kanya E. So 9 na po na doon ka chord, C sharp 7 o F sharp minor. So sa C sharp 7 ang bass na is kanilang fourth fret sa A na string o 6th fret sa D na string. Sa F sharp minor, forma ng F sharp minor. So ang inyong bass is second fret sa E na string o 4th fret sa A na string. Then sa chorus is same na sa intro. Itong B, kanya E, katulo, kanya A, P, E. Yan, pasunod na po susunod. Verse B.
Sa ako mga itong kantang Albularyong Buta by Max Surban. So, thank you for watching and see you next time. Bye.